ang mga bagay ay nagpapatuloy habang naglalakad ang Blue Collar Party kasama si Earth sa isa sa kanyang paboritong lugar para sa cookout sa isang eskinita. Habang inihahanda niya ang mga pagkain para sa araw, tinanong siya ni Selling Z kung narinig na ba niya ang bagong advertisement campaign. Ipinaliwanag niya na may apat na VR games na ngayon, kasama na ang kanilang nilalaro sa ngayon. Mayroong isang fighting game, isang FPS shooter, at isang Mi game. Lahat sila ay nangangailangan ng kanikanilang espesipikong VR helmet, ngunit gusto ng mga publisher ng mas maraming customer. Ang amoy ng pagkain ay sumasayaw sa ilong ng lahat, nagdudulot ng pag-iral ng kanilang mga mata habang ipinaliwanag niya. Inilantad ng leader ng party na May 15th araw na libreng subok ang mga kumpanya ng laro, at ang Fairy Kingdom expansion ay ay didagdag sa unang araw ng promosyon. Siguradong magkakaroon ng pagakyat ng player base, kaya't iniisip ko na si Earth ay abala sa usapan at kumuha ng pagkain, ngunit sinapantaha siya ng party leader gamit ang kanyang abaniko, na nagpapaalala na ang pagkain ay para sa mga customer. Sinabi ni Earth na kanya itong sasapantahin ng sinuman na humawak sa mga ito, at ibinigay niya kay Nora ang abaniko. Maayos na naiintindihan ni Nora ang kanyang misyon na sasapantahin si Vi kung gagawa ito ng kahit anong kalokohan. Ginawa niya ang isang test hit dito para kumpirmahin. Binalaan ni Kaimai na ang lahat ng guild ay maghahanda na upang rekutin ng ilan sa kanilang mga bagong player. Nagmungkahi si Nora na gawin din nila ito dahil tiwala siyang maaari silang maging isang matibay na medium-sized guild kung naisin nila. Gayunpaman, kinakailangan muna nilang ayusin si Elisa, kung hindi, magkakaroon ng mahirap na panahon ang mga bagong miyembro. Iniisip ng lahat ang kanyang presensya sa dungeon run at naaalala na si Earth ang nagligtas sa kanya. Si Z ay naglaan ng kanyang atensyon kay Earth, nagtatanong kung sasali na ito ng opisyal sa guild. Tinanggihan ng Archer ang alok at humingi ng paumanhin ng paulit-ulit. Ipinaliwanag niya na ito'y dahil gusto niyang maglaro ng walang limitasyon. Sa kanyang kalooban, inilantad ng lalaki na may mga bagay na mas gusto niyang huwag malaman ng ibang players. Bilang halimbawa, ibinigay niya ang ilang impormasyon tungkol sa Reyna at sa kanyang kapatid. Halos parang iniimbita ng kanyang mga iniisip si Ryu. Biglang sumulpot ito, excited na subukan ang bagong item sa menu niya. Sumubok siyang kumuha ng mabilisang kagat, ngunit mas mabilis si Earth sa kanyang abaniko na kinuha kay Nora at sinapantahan niya ang ulo ng dragon. Inipaliwanag niya kay Ryu na ito'y isang bagong item para sa mga costumer, at hindi niya naisip ang patikman siya. Inaaban ko niya si Ryu dahil tiyak siyang kakahigpitan nito ang at least labin lima ng steak kung papatikim sa kanya. Na-offend si Ryu na tinatawag siyang malakas kumain at nagbanggaan ang kanilang ulo habang ini-inform siya ni Earth na pagsisisihan niya ang sinabi niya. Nakatitig ang iba pang miyembro ng party, hindi makakaintindi. Maayos na nakikialam si Millie, nais malaman kung sino ang estranghero sa harap nila dahil wala pa siyang nakikitang ganoong kasuutan. Habang iniisip ni Earth ng paliwanag, binabantayan niya ang susunod na pagtatangkang kainin ni Ryu ng kanyang pagkain. Sa gulat, tinanong ni Rage kung hindi pa sapat ang reyna ng mga fairy kay Earth, kaya't idinagdag pa niya ito. Masakit para kay Vi ang marinig ito, sapagkat hindi siya gaanong kilala sa mga babae. Binatukan silang dalawa ng Archer gamit ang kanyang abaniko at sandata, binabalaan na huwag silang magkaroon ng anumang kakaibang ideya. Nagreklamo si Earth na masyadong marami ang kinakain ni Ryu at nagre-record na siya ng mga pagkatalo. Sa kabilang banda, naguusap ang mga babae sa guild habang naghahuddle, nagtatanong kung gaano kaklo si na Earth at Ryu. Naririnig ito ng bagong dating at binalaan ng mga babae na tanging si Earth lamang ang pwedeng tumawag sa kanya ng ganoon, wala siyang balak na hayaang gamitin ito ng iba. Binuksan ni Z ang kanyang screen, may balak i-post sa game forum ang kanilang pagkakakilala kay Earth, ngunit huminto siya ng bantaan siyang hindi na siya lulutuin ni Earth kailanman. Pinapuna ni Nora ang Archer, tinutokso itong Dragon Babysitter. Natatagpuan nilang interesante ang kanyang landas sa buhay dahil naging fairy player siya sa huling event. Nagtataka si Earth kung ano ang mangyayari kung pupunta siya sa Fairy Kingdom sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Ipinaliwanag niya ang disenyo ng bagong lugar, ito ay nasa timog ng Nexia at may kastilyo sa gitna nito na may mga bayan na kumakalat sa anyo ng Cruz may mga fort sa bawat dulo na nagiging mga checkpoint. Dumating ang araw na binuksan ang lugar sa mga player, maraming players ang pumunta sa bagong kaharian. Ang pamamasyal ay kasalukuyang konvensyonal na paraan para makarating sa Fairy Realm dahil lahat ay papunta doon at nagbibigay ng pagkakataon na makipag-usap sa mga bagong players. Dumating si Earth sa North Fort, nilapitan siya ng isang ferry habang naghihintay kasama ang lahat. Nakikiusap ang lalaki na makapagmasid ng mas malapit sa sing-sing sa kanyang kaliwang kamay. Naalala niya ang Reyna na nagsabi sa kanya sa kanilang huling pagkikita na ang sing-sing na ibinigay niya sa kanya ay magiging pas kapag dumating siya sa kaharian. Iniinspeksyon nito ng ferry habang ipinapakita, parang isang babae na kakakasal pa lamang. Kinumpirma niya ito bilang sing-sing ng Reyna at ipinakilala ang kanyang sarili bilang leader ng North Fork iniharap siya nito sa gilid para makipag-usap, ipinakita nito na hiniling ng Reyna na agad siyang dalhin sa kanya. Nagdudulot ito ng pagtingin ng lahat sa pambihirang sitwasyon. Nagsisimula ng maging hindi comfortable si Earth habang nakatutok sa kanya ang mga mata ng lahat. Nagiging mas kakaiba ang lahat ng magkaroon ng pagakyat ng isang malaking ibon. Ang pakasa ay lumalapit kay Earth habang ipinaliwanag ng boss ng fort na ang nilalang na nasa harap niya ay isang pakasa. Ito ay isang ibon na tanging ilang piling ferry lamang ang pinahihintulutan na sumakay. Ang nilalang ay kumikilos ng napakabilis, nakikiusap ito na sumakay si Earth patungo sa Castle Town. Ang iniisip lamang ng Archer ay kung gaano kabusog ang mga balahibo nito. Tiyak siya na magiging komportable ito, at nagsisimula ng maging konti ang ingit ng ibang players na hindi makakaranas sumakay dito. Agad siyang sumakay dito at hindi siya sa kung gaano ito ka-fluffy. Sumugod ang ibon nang siya ay maging comfortable. Sa kanilang paglalakbay, nararamdaman ni Earth na parang naglagay ng harang ang pakasa upang harangan ang hangin. Hindi gaanong malakas ang hangin sa lugar kaysa sa inaakala niya. Pakiramdam niya, ang paglipad sa langit sa paraang ito ay tila isang eksena mula sa isang tunay na fantasy story. Dumadausdo sila sa isa sa mga bayan at patuloy patungo sa gitna ng kastilyo, na lumilitaw habang bumababa ang araw maayos na naglandang pagkasa at maikli pagkatapos, bumukas ang isang pinto habang lumalabas ang reyna at ang anim na mas mataas na fairies. Bumaba si Earth sa sahig at nagpasalamat sa reyna sa mainit na pagtanggap. Nagpasya manatiling formal para sa pagkakataong ito. Inabisuhan siya ng reyna na naghanda sila ng maliit na prosesyon upang gunitain ang kanyang pagdating. Katulad ng karamihan sa atin, ayaw niya ang maging sentro ng atensyon, ngunit tuwang-tuwa siya sa mga tanawin ng masigawan ang crowd, paputok, at mga pagpapakita mula sa mga bihirang nilalang. Kinabukasan, may audience siya sa Reyna kung saan muli niyang pinasalamatan ito sa mainit na pagtanggap. Pakiramdam niya'y medyo obra ito, ngunit ipinaliwanag ng Reyna na ang layunin ng prosesyon ay para tiyakin na ang bawat ferry sa kaharian ay alam na dumating siya. Lahat sila ay naghihintay para sa kanya napapailing ang Reyna habang ibinubunyag na may mga chismis na plano niyang panatilihing para sa kanya lamang. Nahihiya ang monarka sa kaisipan at binago niya ang paksa habang ipinapahayag ang kanyang pasasalamat. Kung mananatili siya sa kanilang bansa ng sandali, ipinapangako niya na hindi nila sisirain ang kanyang pamamalagi sa pamamagitan ng pagtatalaga ng escort. Nagpapasalamat si Earth doon at umaasang makabalik sa pagiging normal na adventurer. Kinabukasan, masigla siyang pumunta pabalik sa Fort Town upang magsimula ng kanyang pagsusuri. Sa tapos na iyon, inilatag na ng Reyna ang kanyang audience. Bumubukang liwayway, at habang naglalakad si Earth gamit ang kanyang Tyrannosaurus Rex 1000s, binibigyan niya ng komento kung paano ito ang pinakamatagal na panahon na nakalugin siya. Inirerekomenda ng Reyna na magpahinga siya sa kanyang kwarto malapit dito, ngunit hindi siya sasama kaya't agad siyang lumundag palabas ng bintana at palabas ng kastilyo. Sumakay siya sa Pakasa patungong South Fort Town. Pinili niya ang South Side dahil ito ang pinakamalayo sa Nexia, ibig sabihin nito, mas kaunti ang player sa lugar. Pagkatapos manatili roon ng ilang panahon at makilala ang mga tao, isang araw ay pumasok siya sa isang taverna, inaabisuhan ng may-ari ng kanyang pagtagumpay sa paglulupig ng walong high rabbits na hinihingi nito. Lahat ay nagulat sa marinig ito, asahan nilang tatagal sa kanya ng ilang araw para matapos ang gawain. Nais malaman ng may-ari kung mayroon siyang nakaharap na anumang thief birds. Umagos ang pawi sa likod ng kanyang leeg habang kinumpirma niya ang kanyang pag-encounter. Ipinaliwanag ng lalaki na matapos niyang barilin ng high-level rabbit, lumapit ang ibon at nagtatangkang magnakaw ng kanyang nilupig na hayop. Kaya't binaril niya ito, na-impress may-ari ng taverna sa kanyang kasanayan sa archery humiling si Earth ng lugar kung saan siya makakapagluto at ipinakita sa kanya ng may-ari ang kusina sa likod. Namangha ang nag-aalaga ng aloki ni Earth na magbayad ng renta para sa paggamit nito habang niluluto ang kanyang nadala. Inihayag niya na ang nag-aalaga ng taverna ay nagtatrabaho rin bilang nagbibigay ng mga quest. Mayroon ding in sa ikalawang palapag ng gusali, kaya't nagpasya siyang manatili ng ilang panahon at gamitin ito bilang kanyang base. Sa pagtatapos ng mga quests, simpleng nilalagyan niya ng rekado ang karne at nagulat sa kung gaano ito kaganda sa lasa. Gumagawa siya ng kebabs gamit ang thief bird at sa huli, gumawa siya ng rabbit hamburger steak na may halo-halong karne. Naamoy ng mga fairy ang pagkain at hindi mapigilan ang pagsabi kung gaano kaganda tingnan ang pagkain ng tao. Inaalok ni Earth na magserbisyo sa kanila sa kapalit ng bayad. Masigla silang magbayad, at hindi matagal, puno na ang lugar ng mga fairy na nag enjoy sa kanilang pagkain. May ilang putahe na nagtulak sa kanila na kumagat ng mas maraming beses. Hindi inaasahan ni Earth na magluluto ng komersyal pagdating sa Fairy Kingdom. Sa mga sumunod na araw, ang kanyang cycle ng laro ay binubuo ng pagsusumite ng quests, pagluluto ng kanyang hinuli, pagkain at pagiging masaya kasama ang lahat. Sobrang saya niya hanggang isang araw, pumasok ang isang customer na nagbabala sa nag-aalaga ng taverna na magtago. Paparating na raw si Earth, ang masigasig na anak ng leader ng Southern Fort. Inalok siya ng customer na magtago. Dapat daw tawagin siyang kamatayan ng party dahil tahimik ang lugar kapag pumasok ito. Narinig daw niya na may isang tao na nagluluto ng kakaibang pagkain at inuutos na dalhin siya sa kanya agad. Handa siyang bigyan siya ng karangalan na maging personal na chef nito. Narinig ni Earth ang kanyang pag-iisip at napagtanto ang sobrang kayabangan sa kanyang pagsasalita. Humingi ng paumanhin ang nag-aalaga habang ini-inform siya na umalis na ito. Umaasa ang anak ng boss na hindi siya niloloko dahil alam niyang hindi gustong palampasin ni Earth ang pagkakataon na magluto para sa kanya. Ibinunyag ng nag-aalaga na umalis siya para asikasuhin ang kinakailangan sa silangan. Iniutos ng babae sa kanyang mga alipors na makuha ang impormasyon ng bawat adventurer na patungo sa silangan. Hindi niya pahihintulutan ang isang chef na lumabas ng lungsod nang hindi man lamang nagluluto para sa kanya ang mga tauhan niya ang dapat maghanap at magdala kay Earth sa kanya. Bago umalis, ipinaalam niya sa nag-aalaga na ay inform siya kung mayroong impormasyon. Ibinigay ng nag-aalaga kay Earth na ligtas na lumabas. Humingi siya ng paumanhin sa pagpapanggap na hindi niya alam kung sino siya, may utos ang reina na hindi sila dapat kumilos ng normal kapag siya'y makakatagpo nila. Inihayag niya na madalas magdulot ng problema ang anak ng boss dahil sa kanyang personalidad. Hindi ito pinarurusahan ng kanyang ama sa kanyang pagiging makasarili kundi ini-spoil pa ito. Earth pinalad na ay enjoy ang kanyang panahon sa bayan, ngunit napagpasyahan niyang umalis muna. Sa ilalim ng dilim, iniwan niya ang lungsod. Iniulat ng mga gwardya sa pintuan na nagtitipon sila ng ebidensya para iulat ang ugali ng babae sa reyna at ipinapakiusap sa kanya na bumalik kapag hamupa na ang mga pangyayari. Binuksan nila ang pinto at may naghihintay na customer para sa kanya. Nagaalok ang malaking oso na magsilbing sakay papunta sa susunod na destinasyon dahil masarap ang luto niya at nais nitong magbigay ng serbisyong ito bilang pasasalamat. Sa oras na iyon, umabot na sa Reyna ang balita tungkol sa ugali ng anak ng leader ng Southern Fort. Galit na galit ang Monarca sa balita na siya ang target nito na nagtatapos sa episode na iyon.